So hello guys, welcome back to my channel. And November 15 ngayon and dumating yung package ko from Apple. And DHL yung nag-deliver. Then ayan, nandito na ako sa bahay. I-unbox ko na. Ayan, tas ginugunting ko lang. Tas ayan, nainis na ako. Kaya hahaltakin ko na lang. Ayan, tapos kukunin ko na yung box. In-order ko to online and i-explain ko sa inyo kung paano ako nagkaroon ng 6,000 student discount. And ayan, buksan na muna natin tong package. And papakita ko muna sa inyo yung pag-unbox. So, ayan. Hindi pa yan yung pinaka-box ng Apple. Box lang siya kung saan nakalagay yung box ng Apple. Ayan. So, ayan. Diba? Kita naman na ang saya-saya ko kasi ilang araw ko yan hinintay. October pa namin siya in-order ni Mama. Kasi si Mama umorder niyan through States, pero sa Singapore siya nanggaling. And ayun, nung dumating siya sa Philippines, parang 2 araw lang or 3 araw, dumating din agad. Then ayan, finifigure out ko kung paano siya bubuksan. So naisip ko na islashin na lang yung likod. And nag-work naman siya sa pagbubukas ko ng ng box, ng plastic. Kasi ayan, isang hatakan lang, tanggal na siya agad. So, wala rin ako masyado masabi dito kasi kung nakikita nyo naman, nag-unbox lang din talaga ako. Yung ginawa ko space gray, 13-inch lang para madala ko sa school or sa bag. Then, yung gig niya is 512 gig ata. Oo, basta yung 500 plus kasi nakalimutan ko kung exact yung gig. Pero, ayan na nga, ang ganda-ganda niya. Kasi, space gray yung, diba, nabubulol pa ako, space gray pa yung ayan yung dati kong gamit dati, yung kay ate, which is yung light color, yung silver, tas yan, kaya space gray yung kinuha ko kasi light gray yung kay ate, yung ginagamit ko dati. And ngayon, meron ako sariling laptop. Gift siya sa akin ni Mama and ni Uncle John. Ayan, tatanggalin ko na yung plastic ng pinaka-laptop kasi yan yung pinaka-exciting sa akin kasi wala, saya-saya ako pag nagaganyan ng Apple Pag nagtatanggal, ayan, diba? Halata naman sa mukha kung tuwan-tuwa ako dun. Sana bumili na lang ako plastic, diba? Pero ayan, pagbukas ko, nakalimutan ko may feature na palang may papel yung loob. Kaya nagulat ako may papel. Pero biglang nagbukas pagka-open ko. Automatic siya nagbukas. Ewan ko, siguro default yun pag bagong bili. Pero ayan, nagbukas. Tapos, after nyan, kakalkalin ko muna, pero hindi ko pa isa-set up. Diba? Ang haba naman itong video na to. Wala na akong maano. Ayan, ikwento ko na lang sa inyo kung paano ako nagkaroon ng 6,000 discount. Ililib ko na lang sa description box yung link. Pero nakuha ko lang yung discount dahil student yung inano kong website. Bale, hindi ka nila hahanapan ng kahit kahit ng ID or basta i-click mo lang or bibili ka lang through sa link na ilalagay ko sa description. Bale, yun lang. Yun lang yung pinakagagawin mo. Bibili ka lang ng Apple products mo through dun sa link. Pero alam ko sa iPad or laptop lang siya gumagana, hindi ata sa cellphone. So, pang student lang talaga yung mga malalaki, yun. So, ayan, naghahanap ako ng wala naman dun sa box. Ayan, si Carlo, inaano niya yung Apple. Kasi syempre, gagamitin niya. Ayan, comparison side by side. Macbook Air din yung kay ate, pero lumang version na. Kasi yung in-order ko is parang 2021 ata yung M1 or 2020. Pero yung kay ate parang 2015 or 2016 pa ata. Kaya nagkaiba na itsura nila and magkaiba na yung, ayan yung sa M1, yung sa space gray. Yung speaker niya nasa gilid na. Then, ito, nasa ilalim pa yung speaker. And yun, lumang version. Yan, Type-C na yung gilid niya, kaya bibili kong adapter. And side-by-side comparison. Wala din yung memory card insert kineme. Kaya, ayan, bibili ko. So, ayan, na-set up ko na. And, na-set up ko na rin yung Touch ID ko. And, napansin ko na mas masarap mag-type dito kasi parang mas smooth. Tas ayan si Panda kumakain sa tabi ko. Ayun lang guys, if you like this video, like, comment, and subscribe to my channel. See you in my next one!